I'm Chef Hao. I'm a doctor by profession. Cooking, baking, and teaching is my passion. Simula nung 7 years old ako, since my mom nag-work siya, so ang ginagawa ko, since yung rep namin, marami siyang laman, nagluluto ako. So ang ginagawa ko ganito. Kapag yung food, masarap siya, so nilalagay ko sa table namin. Pero kapag hindi masarap, going to garbage. Kasi baka mamaya mapagalitan ako ng parents ko. Kasi patakas lang yung pagluluto. Pagdating ko ng 9 years old, so that's the time na talagang marunong na talaga ako. I admit na marunong na ako magluto. Until I became mga high school na, yung parents ko, mahilig siya sa occasion. That's the time na nakikater na ako ng mga 300 person up to 400 person. By my own, ako na yung nagluluto talaga. Para pasarapin yun. Lahat ng mga order sa akin, kahit anong recipe yung ginagawa ko, laging masarap. Kasi isa lang ang iniisip ko, ako ang kakain nun at yung mga mahal ko sa buhay ang kakain. Kaya I will do my very, very best para maging masarap yun. Kasi kapag may ginagawa ko na isang bagay or niluluto, anything, cooking or baking, laging pumapasok sa isip ko, ako yung kakain yan. Lagi yon. Kasi pag ikaw, diba, yun ang inisip mo, we will do your best. Your very, very best. And this is my story.